problema. Ang susunod na putahin natin ay vegetable gratin. Vegetable gratin. Right? So, nasa aking harapan ay, of course, ang patatas, nilaga ko na. Para malambot. Para malambot. Madaling lumambot. Okay? And then, of course, cauliflower. Then, Michelle, would you mind to cut into slice? Sure. Yes. Oh, you want this knife? Or Kahit ano. whichever. As you wish. Parehas nung... Yes, kasing laki naman. Yes. Okay. Sige lang. Thank you. Then, cauliflower. Of course, cauliflower. Okay. Kung mapapansin mo yung white, ay hiniwalay ko. Yung green, katulad nito, ay lalagyan ko siya ng baking soda. Para yung green ay maging berde. Para mag-stay. Mag-stay. Yes. Tama ba? Tignan natin. Naguluhan ako doon. Naguluhan Para yung ka. green maging berry, ha? Yan. Can you help me? Sure. Lagyan natin dito. Tingnan mo ang kulay niya, ha? Tandaan nyo. Kung mayroon siyang baking soda, ano ang pagkakaiba? Tingnan mo. Oh. Di ba? Lumalabas ang kulay. Green na Yes. green na green na Green siya. na green. Green na green. Tingin mo, luto na? Mm. Tingin mo lang. Konti Feel mo pa. lang. Hindi pa, no? Konti pa. Konti pa. Sige. Lagyan mo Mga paminta. 3 hours. Lagyan paminta. Salt? Salt. Okay, Michelle, paki-brush mo ito ng butter. Ito yung butter natin. I-brush mo lang. Ito na lang. Ganun na lang ulit. Pwede ba? Galing! Oh. Yes! Ang galing! Nagugas naman ako ng kamay. Huwag Yes! kayong mag-alala. May Kahapon kasabihan yan din. eh. Now, malambot na. Okay, perfect. Ilagay ko lang dito. Kagandahan lang po, panas natin yung chopstick. Masarap magtrabaho kapag ganito, di ba? Instead of strainer, ganyan lang. Tatagalin mo lang kasi nga, nanonood kayo. Walang kwenta pag mabilis. Okay. Ilagay ko lang ito. A little bit of olive oil, please. Dapat may butter at saka olive oil. Hindi pwedeng walang olive oil ang ating butter kapag nagsuti tayo. Okay, bukod dyan ay sibuyas. Yes! Okay. Brandy. Here you go. Sige, buhos ang brandy. Malayo, malayo. Malayo? Yes. Alis agad. Alis! Yay! Wala na. Delayed yung pag... Alam mo, kasi dapat pag naglagay ka ng brandy, dapat Laan. alisin agad. Kasi hihigupin niya, mamaya, boom! Ha? Then, white wine. At saka natin ilagay yung gulay. Ha? Salt, please. The seasoning powder. Yes. Alright, pamienta. Tikman natin. Ikaw rin, tikman mo. Sarap. Okay na? Okay na. Okay. Earlier, ginawa ko po yung ating bechamel sauce. Ito po yun, ha? White sauce, bechamel. Para lang siyang lasagna. Layer. Parang lasagna, yes. Layer. Sauce ulit. Tapos sauce ulit. Tama. Then, parmesan cheese, please. Mozzarella. Mozzarella. Sabi mo kanya, you love vegetables, di ba? Very good. Punasan natin ang gilid, Michelle, para pag naluto, hindi maitim ang gilid ng ating... Yeah. Because of Okay. the Yes. Parmesan cheese. Wow. Para magba-brown siya. Tama? Tama. Sarap, ah. Okay. So, ilalagay natin sa salamander or oven in 3 minutes or 4 minutes. Okay. Natatakam na ba kayo? Natakam na! Kukunin na natin. Luto na. Oh, gatan. Wow. Mahawakan, mainit. Yes, mainit, ha? Wow! Wow. Kanyang parsley si Babaw. Para maganda, no? Para maganda. Mm. Kung gusto mo naman, para lalong gumanda, lagyan natin ng kamatis na slice lang. Para naman medyo may buhay. Kulay.
Last one. Tapos pag nakain nyo na yung gitna, pwede na Yan. kayong maglagay ng salted. Yes! Alright! Here it is! Festival Gratin! Natatakam na ba kayo? Natakam na! Yay! Kain na na! Michelle, kumusta na? Yes, I really like the zucchini and the potatoes. Hindi siya, yung hindi siya overcooked. Yes. And syempre, I like the mozzarella. Wow. Melts in your mouth. Okay. So, Serving enjoy ka lang bechamel dyan. sauce. Thank you. Kain ka lang dyan. Okay.